Hello guys, welcome muli sa Noah's Garage. So sa nakita nyo sa thumbnail, tayo ay magmo-modify ng ating cluster gauge, no? So meron akong video dati na sinubukan natin i-modify yon, pero failure yon. Pero napakita ko naman kung paano buksan yung ating cluster gauge, kung paano i-remove, no, sa inyong manibela doon sa dashboard. Pero hindi lang yun ang gagawin natin. Kapalitan din natin ng LED yung ating shifter signal, yung mga LED lights natin sa shifter. Ganon din yung ating sa remote steering wheel, di ba? May mga LEDs din yon. Papalitan din natin yon. Tsaka yung sa AC panel. Okay, so maraming nagko-comment sa inyo before kung paano palitan yung AC panel. So matutunghayan nyo yan sa video ito. Pero hindi ako ang gagawa niyan, ano? Papagawa natin yan sa professional. So pakilala ko sa inyo ang gagawa nito, no? Si Christian. Yan, si Sir Christian. Hello yan. po. Sir Christian ng Ledtrix Modifier. So gumagawa siya ng mga ganitong mga modification sa kotse. Kung sa inyo ay Gen 2 Montero, ano pa mga modelo na ginagawa mo, Ano sir? sir, depende sa mga sasakyan. Pagka yung ilaw niya is SMD type na siya, pwede siyang i-modify ng ano. Wag lang yung mga peanut bulb na mga unang model na gaya ng mga T10, mga ganyan yan. Yan. Pagka SMD type siya, pwede siyang palitan. So usually anong mga model yung mga minomodify mo, sir? Mga sasakyan sir. Gaya ng mga Innova, mga Avanza, Yan. Wigo, Mirage, yan, Honda Jazz, Honda City, Yan. mga Altis, yan, mga ganyan. Pero karamihan Montero Sport na, sir. Yes sir, sa Montero tayo na nakilala ba? Parang Kasi yung kung hindi nyo pa alam, yung cluster gauge ng Montero Gen 2 sobrang boring, di ba? yes sir, madilim siyang tingnan, Madilim. nakakantok. Madilim siya, di katulad ng mga modelo ngayon na pagbukas mo ng makina, maliwanag yung cluster gauge. Yun lang ang pangit sa Gen 2, kaya madaling masarap siyang i-modify. Yan. So hindi natin DIY ito, pero yung serbisyo naman ni Sir Christian very affordable, Yan. So nakita niyo sa inyong screen yung kanyang Facebook page para ma-contact niyo siya. Gusto niyo magpa-modify din ng inyong cluster gauge at iba pang mga LED lights sa inyong sasakyan. So simulan na natin. Tara. Sana mahugot siya kahit itanggalin. Hindi ko natanggal yan. Hindi ko matanggal eh. Ganyan lang pala yan. Inaangat lang ano. Okay, so ito yung ating cluster gauge. So meron akong video niyan, guys, no? So lalagay ko yung link sa ating cards tsaka sa description kung paano tanggalin yung cluster gauge natin. Okay, so ang gagawin niya dyan, babaklasin niya, tapos papalitan niya ng mga LED bulbs. Tama, sir? Yes po, tama po. Yan, papalitan ng LED bulbs. Tapos mamodify rin niya, lalagyan ng Optitron ba, sir, tawag doon? Optitron? Yung Optitron kasi sir, yan yung ano eh. Kumbaga bypass siya ng park light ba? Once na sinusi mo siya, automatic nakauna yung sa gauge light niya. Minsan kasi pagka nadaan tayo ng mga tunnel, mga ganyan, Hindi makita, no? kailangan hindi mo pa yung park light Oo. para makita mo yung gauge mo, yung takbo mo. Kaya lang, naka-under lahat, pati mga park light, tail light, Oo. plate light. Yun ang maganda, guys, no? Kasi alam niyo naman sa Gen 2, napaka-boring ng ating cluster gauge. Very dark yan. Kaya kapag Optitron na, pag on nyo na ignition, meron na siyang ilaw agad. Isa sa mga benefits ng modifications na to. Ingat kayo, guys, dito, oh. Pagka tinatanggal nyo yung mga pointer na to, Sir, malutong kasi yan eh. malutong yan.
Yan sir, mga ilaw. Hindi yung mga ilaw niyan. Tawag dyan, SMD type. SMD type na LED. SMD type na. Which is color orange. The original color is orange. Wala, tanggalin muna kasi yung LCD para mapalitan yung ilaw sa loob. Ito yung mga LED guys. So may papalit natin guys, ice blue. Tama sir? Tsaka puti. Tama po. Ice blue. Kailangan lang, maliwanag lang siya na parang disenteng tingnan. Huwag naman masyadong maraming kulay. Oo, maraming mukhang Christmas tree. No? Mas light na yung ano. Ito sir, yung mga papakita ko lang dahil total naka-video. Ay, marami tayong ng kulay. Depende sa gusto nyo. Tulad niya yan, mga puti. Para makita ng iba kung anong klaseng ilaw. Yan. Ayan. Tawag po dyan, SMD type na LED. Mayroong ice blue. May blue. Yan. May ibang klase rin sir, ayan. Maliit naman siya kumpara sa stock. Blue rin yan. Ito ice blue, yan. Iba yung klase nung. Pero SMD rin yan. Grabe ang liit. Kung gusto mo ngayon mas maliit pa sir, yung nilalagay ko sa sa mga tawag dito. Meron kasi nagpapagawa sa akin sir, yung stock ng radyo. Di ba kulay pula yun? Oo. Gusto rin papalit yung mga ganun. So pwede rin. Pwede rin sir, kaya lang medyo matagal gawin yun kasi masyado maliit. Babaklasin pa. Ito ilaw sir, pakita mo yan. Yan yung mga ilaw. Kumpara sa stock ng gauge. Ito ilaw yan maliliit na yan Yan, sa radyo to. Kaya meron tayong mga stock na ilaw na ganyan. Ayos. Ito mga yan, ilaw na iba-ibang klase din. May puti. May tawag na yan. Ibang klase din yung ilaw na yan. Kumpara doon sa Oo. maliliit. Pink, baka gusto mong pagawa sa sir, pink. May pink tayo. Ano pink? Ito sir, tsaka to, ilaw din to ng mga radyo, ayan. Grabe, sobrang liit oh. Makikita mo to sir, nasa 500 pieces ito. Ganyan lang kakunti, pero ang lilit kasi, kaya parang ang konti niya, yan. Liit, parang Yan. konti na lang ang nilaki sa sand sa putil ng buhangin. Parang puwing lang siya, yan. Mga ilaw yan. May mga stock ako na iba-ibang klase kasi minsan makachempo tayo ng ibang gauge na iba yung ilaw niya. Ano siya? Tap-tap lang talaga. Yan, sa mga nagtatanong kung paano palitan yung ilaw ng AC. Yan, paggawa kayo kay Christian Electrics para mapalitan yung ilaw ng AC panel ninyo. Lalo na yung mga Montero natin, madali mag-fade yung ilaw niyan. Yun. Ice blue. Color blue. Uy, ang ganda. Ice blue. Ganda guys Ang ganda. Namayan natin yung Optitron. Talagyan pa niya yan guys ng Optitron. Kapatid ni Megatron. Ayan. Naano pa naman yung dimmer niyan kahit na napalitan siya ng ilaw. Ayos.
Okay, so pakita natin yung pakita namin sa inyo yung Optitron. Yung pagka ignition switch natin, iilaw yung gauge natin. Okay, so paki-on sir. Yon, di ba? So hindi naka-on yung park light, pero yung gauge natin may power, no, may ilaw siya. So ganda. Di ba? Iilaw na yung gauge natin. Okay. Ngayon, pagka nag-park light tayo, Meron na. ayan na. Kailangan naka-switch ignition. Pati itong mga control natin sa manubela, yan. Makita natin Puti guys. na lahat yan, yan. Puti na yan. Iba na yung kulay niya. Ayan. Ito yung ating gauge. Hazard. Blue. Diba? Ito yung panel natin. Ito, sir, pagka inon mo siya, tama siya kami. Pinaltan din natin yung mga indicator niyan. Yan. Dati kasi orange din yan eh. Yan. Yan. Tapos, yung ano natin, sir, yung rear. Yan, marami naghahanap niyan. Yan, yung laging pundihin niya. Yan. Ayan, Pag inon natin yan, magiging blue. blue na siya guys. Ayos. Ito, nilagyan din natin ng dito. Ilaw kasi ito eh. May ilaw na rin dun sa sa taas. Ganda guys, no? Parang bago na ulit yung sasakyan natin. Sarap gamitin na ito. So ang team niyan white, ice blue, ano? Blue, ice blue, tsaka yung white lang. Yung malamig lang sa mata. Hindi masakit sa mata. Yan, terno lang siyang white. Yung party dito may blue, may ice blue. Yan, banda ito ice blue siya. Okay. Okay guys, so tapos na tayong mag-modify ng ating cluster gauge at ng iba pa mga ilaw sa interior natin. So kung gusto nyo i-avail yung service ni Christian Electrics Modifier, pwede nyo siyang makontak sa kanyang FB page. Naka-flash yun yung screen. At Sir Christian, Yes, so kayo ba ay gumagawa rin ng home service, tama? Yes po. Depende po sa lugar. Minsan kasi may mga malayo. Siyempre, hirap din akong magbiyahe lalo na kung may kalayon. Pero kung dito na Metro Manila, wala akong problema. Yan. Schedule natin. So, i-message nyo lang siya guys sa kanyang FB page, no, para malaman nyo yung mga details ng kanyang service. Maganda. Sobrang ganda nung kanyang trabaho. Maayos pa. Tsaka sobrang bait ni Sir Christian. Thank you po. Marami akong natutuhan sa kanya. No? So guys, so sana na gusto niyo yung video na ito, pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo sa Noah's Garage. Ganun din, paki-like niyo yung Electrics Modifier na FB page ni Sir Christian. Maraming salamat sa ulitin. Thank you po.